ay mga KFW. Amo hada hina isyara hina karabas. Light hada karban hina bas light. Kulo jen bas hina light. Hello, hi mga KFW. Dito ako. Dadaigdas ako ng ano ng sasakyan. So may hawak ko akong computer. Computer pang-diagnose laptop. Ito pa yung pang-diagnose ko ng ano. So, manyo ako. Check ko po yung ano, yung sasakyan kasi wala daw pick up. Mabagal daw tumakbo, kaya check ko. Ito yung laptop. Samahan nyo ako. Shout out sa lahat. Pinay Canadian TV. Shout out sa aking asawa sa Pilipinas, si Teresita Real. Yan Troy, hindi ko yung bunso ko dyan, kumustabi o yung mga module nyo dyan ha, sigasuin nyo. Ate Raisa, at yung anak kong isa na si Teresia sa Buru. Shout out sa'yo anak. Yan Troy, Jake, lahat ng taga Esperanza, Carmen, Surigao del Sur, shout out. Shout out kay Liza Tibol, Pinay Canadian, Ilaw, Pinoy, Hawaii, Canadian, shout out kayo sir. Peter Pan, sir, magpagaling po kayo sir, shout out. Archie Kadan, ato sa Australia, shout out sir. Sana maalis mo na yung kulang mo. Cheryl Sino, che, buddy, shout out sa'yo. Mga hindi nabanggit, pasensya na po nandun ko yung ano, wala, hindi ko dala yung ano. Kakuya TV, shout out. Aurelia Kroger, shout out po. Si Ma'am Au, shout out po ma'am. Ito ko yung engine po dito. Ito ko yung pump niya kung okay. Yung cylinder, yung sa injector, sa injector ng ano, ng makina. Kunay ka naman. Ayun, kunin po, nakukunin. Ito po yung pang-diagnose ko yung laptop. Pang-diagnose ko ng sasakyan kung anong tira. Bakit lahat ng mga ano ng sasakyan nakikita niya. Nakikita po dito sa computer. Kasi high-tech na ngayon puro electronic na yung mga sasakyan So may ikot-ikot pa Ayan, lumabas po yung mga naka red color. Red color yan po yung ano, yung ano niya, yung mga naka red color. Yan, ito yan yung mga nagano sa kanya, lumalabas. So, tingnan ko kung ano. Isio crankshaft.
i-reach natin yung ano, reset natin. So, ano yung lumalabas? Unit 4, cylinder number 4, post air. Number 4, mati, ayaw, wala, hindi gumagana yung number 4 na cylinder. So tinuturo po niya kung anong tira. Ayan po, baka makikita nyo yun, ito number 4 yun ang ano, mga error niya sa screen lumalabas. So i-click ko po to, nakikita po doon sa ano kung saan siya. So, ganyan po ang mag ano, kahit yung mga sasakyan ngayon ng mga bago electronic na sasakyan, kailangan computer. So i-diagnose po natin, i-click natin yung pump. Ayan po, ito po yung ano niya, lumalabas, yung cylinder number 2. Salata? Tani cycle? Wala. Ayan po, makikita po yung cylinder number 4, ayan po nakatulang. Number 4 po ang sira. So natin yung cylinder po. Yan, cylinder po. So dito tayo sa check, system check. Kung nakikita niyo po, cylinder. So punta tayo dito, check. The engine must be running, idling. At kailangan naka-idling siya. So tingnan natin. So number 4, ayun. So number 4 po, kasi number 10 siya. So dapat 0.0, kung 1 point, okay lang yun. Ayan eh, 0.0. So 1, 2, 3, 4, 6 cylinder siya. So 4, number 4 sila. Kaya wala siyang pick up. Tingnan na lang yung baka yung ano niya, pagkakura. Mamo, vendor pa. Cylinder number 4 po ang hindi gumagana. Wala akong taga-camera eh, kaya mahirap. Wala akong taga-camera kaya nilalagay ko lang. Wala akong taga-camera eh. Yan po, KFW.
off, on off. Manual cylinder cut off. Manual cylinder cut off. Natin itong number 4 kung isang mamatay hindi number 4 on off ang ano yung kuryente ng ano cylinder, yung kuryente namamatay ba siya sa computer pwede mong patayin. Hindi nagbago. Ito ay sawa. Talaga. Mamo door pawin. Talang saya wahid ikiga. Pakita ko sa mekaniko kung saan ang ano, saan ang sira. Magalang mekaniko eh. Nakita ko yung sira. Shout out sa lahat. Kung na kayo kaisahin, alam nyo na po, basta yung mga lahat ng mga nasa YT, mga ka-OFW ko, yung kababayan natin nandito sa Kuwait. Bro, shout out sa'yo, sister. Grabe yung bata. Grabe mga ano yun. Hinintay ko yung mekaniko kasi papakita ko sa kanya kung saan yung tira. Ayan po, number 10 na laptop. Cylinder number 4. Pag 10 wala, hindi ko magana yun. Hello my love, kumusta kayo dyan sa Pilipinas? I miss you so much. Miss ko na kayo. Kunting tis-tis lang. Ganun talaga ang buhay. Kasi ito na naka-ano natin. Tis-tis lang tayo love. At ikaw dyan, mag-iingat ka. Ingatan mo yung sarili mo. So, ha? Lala mapis agad sa borda check wa cylinder wa soft door pa.
Masakar ha? Lah mapi sakar. So. Durpa. Mamo horn. Anarakib horn mamis kira hina horn pi. Pi hina gadi mada pam soswa wa ada anarakib. Mapi malo horn aba jen mapi malo. Yung ibig sabihin na mapi jen, sahi mapi sahi. Kung okay ba daw or hindi. Sa Durpa sa Saudi kuis ada kuis anta kuis anta kuis yung ibig sabihin ng anta kuis yung okay ka ba anta kuis kif halik kumusta ka Durpa! Menawar bay! Durpa bay! Durpa! Ina saya rasa Durpa! Tal saya. Sup, awal bakak badel badin anta anasuk. Ha? Badel bakak, badin anta anak tani maracik. Mapira baraturba, bakak badel. So pada asra iji, mai ji bakak. Arba. Arba? Ayo anta awal bakak badel, badin anak tani maracik. Jen kalas. Ayo. Ha? Oke. Putar siya ng ng gara. Ang tawag dun sa sa haraj. Ang tinatawag ng haraj yung junk shop. Bintahan ng mga second hand. Tawag dito haraj. Kaya kahit anong cut-off ko ayaw mawala eh. Kahit i-receipt yan, pag i-diagnose siya sa computer, ayan, yung computer, lumalabas boost air yung sa intake nya, yung nag-ano sa, ito yung nagmo-monitor ng pick up doon sa turbo, yung boost air, yung arrow ito, yung itong pressure air temperature na sensor, short or open circuit. Pero okay lang po siya kasi ito kailangan importante lahat to, pero yung iba kinakancel na eh pag walang available. Ito fuel temperature sensor, so yun ang luma na rin kasi mga sasakyan at mga bago kaya. So solenoid dito walang lumalabas yung cylinder number 4, pero doon sa diagnose ko mayroon siya. Hindi gumagana yung cylinder number 4, nabubura siya, kaya lang pagdating mo doon sa andun pa rin siya, hindi gumagana. Finish. So na clear ko na, punta ko dito sa check system, cylinder balance idling speed. Ako dito sa check go, yan check ngayon. The engine must be running at idling speed, so naka idling siya. Yan yun talaga number 10, itong 1, 2, 3, 4, number 4 talaga, number 4 siya. So yun na mga KFW. So itong na to, yung natutunan ko dito ko lang to natutunan, self study lang.
Hindi naman tayo nag-aaral ng lab ng ano, computer eh, pero kaya. Boss. Horn jadid? Ada rakib? Kala sana rakib. Cik awal karba din, wala mo din. Ha? Sel clip bara sakka sayar sa? Sel clip. Ayo sil ana ada. Sel clip badin. Tire cutting other side. Wa pisugol hina aslam. So, ulo bara. Sono clip ka kabir hada? Ha. Mapi main ha? So, Main mapi ha main ha? then mafi. Kila ada. May ano, naputol yung wire sa dynamo, kailangan palitan mga kaludi, mga ka-OFW. So ito lang muna to. Sige, mamaya ulit. Bye bye. Ingat po kayong lahat. Bye bye.